kita sa atong channel Pirot Haranista no. Diri sa aton channel Pirot Haranista, magadulong naman kita sa inyo sang pila ka mga ambahano no. Pasensya gid kamo no kung medyo natrasar kami. Balaan mo ginawa ko man tanay kadali no. Kaya mapati kong hindi no, nagpabaksin kita kay ina. Kay parang pwede ta kalagaw-lagaw ang lasagwa. Kay kung hindi kita kapabaksin daw, hindi kita kalagaw-lagaw. Nagpabaksin kami kina basi kung siling kamo nga ano no, nga nagabaribad la ko aryo. Nakapabaksin kita sang Johnson & Johnson no. Okay no? Pasensya kamo kung medyo na ulo atrasar kita. Duwa kami ni Mrs. Gina no, ang nagpabaksin no. Yari no. Kay kasi na ayawan ako sang hulat, hindi na itong pagpadugayon. Magadulong naman ako sa inyo sang isa kambano no, nga bago na itong gindiyon-dihon, ini nga ambahano nagatigulo paano ang mga pigado. Ano ay han madangatan sa mga tao sa kapanwahanan, kay nawadang sang palangitan ang inibumilyon na hukuman. Ang makaluloy gitiri mga pumuluyog na mga nuwot-nuwot. Kay kung hindi sila makakabira, anto sa gutom ng mga pamilya. Ang aton man nakahangawan, ang saskatir nakauturan. Sa tinda ang talabukasan, kagwala sinsarang na paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, bisan lockdown, sige ang sweldo. Paano ang mga pigado, gahapyot ang tiyan, galingin ang ulo. Ano ay ang magangatan sa mga tao sa ating kalibutan. Kay nawadang sang palangitan ang liniguminiyon ang nagutuman. Ang makaluluoy kitiri mga pumuluyog na mga nuwot-nuwot. Kay kung hindi sila makaobra, anto sa gutom ng mga pamilya. Aton man nakahangawan, ang saskwatir nakakukuran. Sa insik ang talabukasan, kagwala sinsarang na paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, isang lockdown, sige ang sweldo. Gahapyot ang tiyang, galingin ang ulo. Paano ang mga pigado, gahapyot ang tiyang, galingin ang ulo. Okay no, amuyat to no, ang bahanon nato nga ginatiyong-dihon no. Nagatigulo yan to, paano ang mga pigado, no? Sinsya kung medyo kadramilit ang isa, alam nyo, hindi ta pa sa ulo mo, no? May kudigo lang kita, no? Kagyari pagid, no? Napagpuman natin hindi kagindiho, no? Basi masiling ka mo kung ano ni, bungang isip lang ni siya, ya?
nag-artikulo ini kinadman, no? Kinadman ay hanisang ano mabala nyo na karon, no? Sa akong nga pag-dulot sa inyo sa mga bago. Nag-artikulo kinadman. Kinadman, no? Sa isang barangay, sa higat sang bukid, may isang tinuga nga nasugid-sugid. Isang muto adlaw, ligid lang aligid, ng gabi nagsakay sa silhid. Sang ako nagalakap sa isang talaytay, ako nalang tawan, kamalig nga jutay. Sang palabutan ko kat magpanagbalay, ako ang gingawa matahong nga limpay. Ang iya katahong wala sing kaangay, maputi ang buya nagapawod ang kilay. Kung magyuhom-yuhom daw makasululay, kagang akong tutuhan daw kinalakugay. Yato nga babayi sa kamanupulong, mahamog nga ang sulbat ng mga masakiton. Kay may kinaagman sa pagkakwak doktor, maayo ang sakit pinaagi sa hambol. Ang iya palanyos, mantika sang langaw, pinaisang bitik kakapos sang tungaw. Sungay sang kabayo, kaglibay ng karabaw, sa mga hilanat ang nakapaumpaw. Ang iya pangalap nga mga bertugan, sa lingsing sang luwag kang dahon sang sikang. Kamot sang kutsara, kagunga sang pinggan, pagtambal sa bukol, kasakit sang tiyang. Ang iya pangalap ng mga tulang, sa lingsing sang luwag kang dahon sang sikang. Kamot sang kutsara, kagunga sang pinggan, pagtambal sa dila, kasakit sang tiyang. Bulay ito malikdan ba yung mga lyrics na kung isa, talang-talang ka na. Sige lang, mayo naman ito sa ulago na ito. Bulay ito pa natin lang mga panggit. Pag una itong hindi-hindi ng mga bahano, no? Yato ulit mga bahano, no? Para gitsala, mga masunod, no? Happy birthday lang galing sa sa Asturga, no? Nagahiwat sa subong invitado ka tani ito pa galing te. Wala niyo pandemya sa subong. Hindi pwede social distancing padaan. I-shout out lang kamo, no? Ang nga masunod, no? Sino ka ito? Siya. Ang birthday galing si Pau Pau, no? Dira sa Asturga, no? Dagsaday Daday, no? Daday sino ka ito? Si Cristiano. Dagsaday na din, no? Subong man sa kanday si Tisoy, sino pag ito iba, wayro ko dito ko bigom, si kay Bingbing, sa kay Tubudo, no? Mayong nga po nang dira sinyo kung malipayon na paglantaw diri sa aton, no? So subong man sa aton ko na, tunggali nga amigo da nga subong naga kandida di siya subong gatutok, no? Yang si amigo John May, no? Sa John May store dira sa Haniway, no? Mayong hapon lang dira malipayon na paglantaw sa Kalingawan, no? Kagaya labi na pagid, no? Sa aton ng mga OFW, no? Pinalangga na ito ng mga OFW, labi na gid sa kay Ma'am Mary Ricabar, no? Ngayara sa Florida, subong man si Ma'am Health Chances, kag sa kay Ma'am Jima Muniba, kag sa kay Abian Bubuitan, no? Subong man sa kay Ma'am Emeline Pedregosa, no? Kaga labi na gid, no? Special mention sa kay Abiana Fidel, no? Arabes, no? Arabes, no? Mayong hapon lang, no? Okay, antis ko tayo, no? Yari naman ana yung pila ka mga shout out, itulong sa inyo ni Ching.
Mayong hapon hambal ni Beverly Joyce. Ay, may mga po lang, Ket, no? Happy watching sa kay Danilo. Happy 37, 39 ako mo rin. Anniversary sa inyo ni Nanay Tay. Ah, 39 na. 39 na, 37 kayo Day. Doon, lipat na kukutan ni Bro. Mayong hapon kayo ng Gemma Moneva. Happy watching. Mayo lang nga pagpamati sa pamilya Dahay sa Kanduni kag pamilya Untal halin kay Danilo sang Quezon City. Hello Tata Pirot, gandang hapon pa, shout out ako sa family Nedik at family Piano sa Ibahay, Aklan at pa-request na rin ampun. Salamat Tata Pirot, God bless from Jemar Piano. Happy watching sa kay Julius Llorente. New haircut tambal ni ng Jem. Right, thank you. Gwapo. Dali lang, no? Kaya may nagpangapailis ni Tagalog ni sir ng area. Okay, tulong natin sa inyo. Basta kita pangabay, kara na yun. Ari, no? Ang ambahan na nagatigulo, ampon. Natulog ko ikaw, balot ng basahan. Pinadedi ko ikaw, gatas ng kalabaw. Lampi sinulsihan, aking binurdahan. Ako ang tatay mong nanay. Pinagkain ko ikaw sa palad ng kamay. Aking pilay pa yan, huwag lang malangawan. Aking pinantahan, ang hilig kong dinang. Ako ang tatay mong nanay. Tandang-tanda ko pa, noong bata ka pa. Aking ibininta, susing na pamana. Ibinili kita, iyaking manita, para lang masyahan ka. Minahal ko ikaw, higit sa buhay. Pinaguman kita, upang bigyang aral. Ngunit ano ngayon, ano ang ganti mo? Ba't mo ako ginanito? Pinaaral ko ikaw sa isang kolehiyo. Nangutang pa ako para sa tuition mo. Ngunit ano ngayon, ano ang ganti mo? Ba't ka nagpatukso? Tulas sa masamang landas. Nagkulang ba ako ng payo sa iyo? Anong nakain mo? Bigla kang nabuyo, napagpag sa ulo ako. Okay now? Namayag to, no? Na ginpangabay gid sa aton mga tautura, no? Nagatigulo ang ampon, no? Sang 1978 pa nato ng mga paano ng mga ambahanon nga record, no? Ang dinang ampon, no? Sa Tagalog na siya nga bersyon, no? Kag sa karon naman, idulong ko naman sa inyo ining isa ka ambahanon nagatigulo ang virus nga peligroso. Ini mga pagkuluran nato ni mga tanggiw-tanggiw ng mga ambano kapay pa magustuhan. Yari ang ambahanon nga nagatigulo virus nga peligroso.
Doon nalipat ako lumaka ng parang. Okay. Hari na, nadumduman ko na. Mga putod ko nga Pilipinhon, di ko na nga maghilihog yun. Kaya ang lakas sa atong panahon, nagdaglala ang sitwasyon. Dapat natong naprotektahan ang pasdamlak sang kabataan. Kaysa hindi lamang mapaktan, nag-aabot ang kalalaan. Maghalong ka, mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID-19 ka may simptomas, madala higit ang bilog na pamilya. Kinahanglan gid magpangaman, kag hindi gid magpabuyan-buyan. Sikyaron lang ang kabataan, kung istabli ang kahintangan. Kung ang bata kinahilantan, painon gid bulong kag sipinan. Ditindihan sa balatian, at malikaw sa katalagman. Maghalong ka, mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID-19 ka may simptomas, madala higit ang bilog nga pamilya. Kag sa karon nga mga paninto, mag-andam kita sing maayo. Sundon naton ang protokolo, kag panugyan sa natong gobyerno. Ukdan gid sang pagpangamuyo, kag pagsalig sa atong Ginoo. Kay may katapusan gid lamang ang atong nga pagsakripisyo. Maghalong ka, mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID-19 ka may simptomas, madala higit ang bilog nga pamilya. Kag sa karon nga mga paninto, hindi kasing maayo. Sundon naton ang protokolo, kag panugyan sa natong gobyerno. Kag isang pagpangamuyo, kag pagsalig sa atong Ginoo. Kay may katapusan gid lamang ang atong nga pagsakripisyo. Kay may katapusan gid lamang ang atong nga pagsakripisyo. Okay na? Namuyag to no? Ang bahanon nga nagatigulo, virus, no? Nga peligroso. Okay? Antes na makita mo padayon, yari anay ang pila mga shout out, may tulong sa inyo ni Cheng, no? Mayong hapon idol diri sa Perth, Western Australia sa pa-request na lang di malas nga diboynas from Eliniel Bilaong. Happy watching. Happy watching lang. Patami o gali tayo, mayo lang nga pagpamati sa pamilya Pimentel sang Barangay E. Lopez, Silay City, naghalin kay Rodelin sang Quezon City. Madamog yung salamat. Pa-request tayo sa idalom sang kahoy nga lawaan. Balya. Pasensya ko mas ng kahoy ng lawaan, wala na hindi na akong kanta. Ay basi ko ano kita ni Migo Maksurban sina, si Maksurban sina iya ang inyo requestan.
Maayong hapon, Idol Pirot. Request ako pagdupoy-dupoy sang hangin from Pinoy's Pride of Scandinavia. Happy watching. At happy watching man sa kay Janelle Mix Vlog. Shout out lang ko sa family Ledesma kag family Kahulugan sa Sweden nagapamati gid sa imo. From Pinoy's Pride of Scandinavia. Dali lang ha. Ay pangitao ko na yung ginawa request ninyo no. Okay na. Ari na. Karubas ko na yawang pinangita. Dari karon wala yung produto sa nanging ini. Ang title niya sila, no? Ang kapalaran na sinabi ng title. Tandaan nyo ay pagdupo sa nanging ang isa ano na to kapalaran na ang yung title subong. Okay no? Dari ang baano ng artikulo ang Dimalas Medrinas para gid sa nagpangabay sa siningang banon. Daw isda na sinabaligyan. Sige ang libog ko, siro wala sinagsuha. Iningapin na nagusot, gatayan lang maputo. Kay ang akong bintang yakan nagkapalagyo. Tagsang ako ang naglabay sa may higat, sa baybay. Hinalitan, may na may bay. Kapmaan niya, galing-aling ay sa akong pagkapag nila. Sa kamon balay ako nagpauli, nakakasmama ako sa dalan, nagpaspas ng pagdalagan. Tumantik at mahalas, inabot at higugman. Isa na nung tumuon ko, wala na sa pakat. Kung hindi mo man maubos, hindi ako sa kapinos. At ikang dumaan o dili maganto sa namatula. Madi
Okay na? Umuya ito no. Naging pangabay gid ninyo ang bano no. Ang dulot na naton. Nagatigulo di malas na digwinas na. Yari pa gito. Ang nagapangabay sa sining ang bahano na silinya pagdukoy apang ang iya sining tigulo kapalaran. Sa'yo malang ako na ikaw ang malilog-ibon. Wala kang alam tanong padayon hindi man sa katipuso. Kapalaran sa tingin ka na, kapalaran magpahilap ka. Di ako pagpakantusan sa mapatid kung nakasayo ako ngayon na ikaw ang malilog-ibon. Wala ko na lang tanong padayon ang ginmando sa katipuso ko. Bisan na pa ang hidlaw mo sa pag-agaw sa pusa ako. Paturon ko sa kaugalingon, kapalaran ang magkakisisyon. Kapalaran sa tingin ka na, kapalaran magpahilap ka. Hindi ako pagpakantusan sa mapatid na pag-ibig. Hindi ako pagpakantusan sa mapatid kung napaghigugma. Okay na, umuwi ito no, ang bahanon nga gina inyong lagi ng pangabay no, nagatingulog kapalaran no. Antes naman kita magpadayon, o huway naman na ito no, sing hindi ng dugay no. Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga self-out, gikan sa aton mga kauturan. Patumara ko na kang mabugnaw ang talon, ang bal ni Danilo. Inaya, may favorite singer, ang bal ni Jo Marie Payman. Thank you. Idol,
Idol tagid ka tay pero talent pa sang una ka nami isang imong mga kompuso pamatian hambal ni Miko Apolinario. Happy watching. Salamat gid hambal ni Pinoy Sprite of Scandinavia. Kapag kanta mo ka nga ng ano nga request. Okay ah. Okay no? Yari naman no. Kaya yung pangabay naman nila ang bahan ng nagatulo, mabugnaw ang talo no. Yari para gid sa inyo. Magnawang ating oras ka at ang silap sa adlaw daw ikikaw ang dahon sa kahoy ang huyok-huyok Binabilang ko lang, binabilang ko lang sa Tumangla sa langit, tambaman ay ako Lagi nakatitig, inurasan ko Kung wala ka lang dahil sa akong madisgusto Ikaw mangin natin, ikaw mangin natin Kung mangin mo Matahuman gabi ang balay natin May kinakutulak na gawin Kung nagsulatin padala ko diri Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma Nasa pinobuni Lupad ka na kapil na sulot sa subi Ito pa humubad sa kayang-kay kapi Pangtutong ka dahil sa ano ka diri Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma Ikatulin natin Ako ang naglakad ng ko'y pagkutapon
Okay na, ang ito no, ang pangabayig ng banon, tigulo, mabugnawang talon. Yari naman, magadulot naman sa inyo, kasama kami ng pangabay, no? Ini ang bahanon ng nagatigulo, saksi ang laragway. Saad mo sa akin na inuunulan ang mga kasakit may kalipay pa man. Pila sa tughang ko pagdayunon natin ng pagmaalay. Ang isa kang isa di mapasaway. Yari manging saksi ang atong dapat magpununay katamis ba't yatungkong nagahigog na pag nagkahang palay na ang tagsa-tagsa. Sa kapatid kung duno sa kabilya at yaman sang inog hindi matumbang pagdayunon natin ng maalay. Ang isa ka isa di magpasaway. Yari nanging saksi ang ating ay tas katamis ba't yakong nakahigugman pag nagkahang bagay ng tagsa-tagsa ang isang kapatid kung tulos ang kabilya at yaman sang inog hindi matumbang sa kapatid kung tulos ang kabilya at yaman sang inog hindi gid matumbang. Okay na? Ito na ang nagatiguro saksi ang naragway, no?
antes naman kita magpadayon, no? Makuha naman na kita sa mga shout-out, gikan sa kaching, no? Ay, mapuway-way naman tanay. Ito ko talagang hindi naman sa pag-marathon. Idol tayo pero tatamiyaw do family Barilio iya sa Pulo, New Washington, Aklan. Stay healthy and safe. Habal ni Ejiel Barilio. Happy watching. Tira kulit, tira ko sang ako na po. Madamang nga salamat sa pagkanta sa request ko tayo pa shout out lang gali kay Jerry Ang Ukam. anak ni Juby, no? Makulit ang. Tayo pero pa shout out lang Vicino family dyan sa Tibiao, Antique. Salamat gid from Arcel RV TV. Happy Ano watching. kung request na? Why nga pasalamat. Ah, Request ko gali tayo pero tako si Virginia Humbal ni Ejiel Barilio. okay. Happy watching sa kay ni Jojo Arroyo. Mayo hapon lang da nung pa-request ang akon bayaw Fidel Victoriano madamo nga madulom gali madamo ba basa man madulom nga kagapiho ng balkon ng bala Malinaw. balinong gali si si Nilda Lumbo. Ay, Nels, kumusta ka? Ako po nato nini sa mga sa luway kayo mo. Sang 1980s, no? 1981 o 1982 na doon na. Galing pag ako nagtulagay ako sa 1981. Nag-pagkita sa ano mo. Nagtamdi palat. Okay na, Nels, no? Regards lang sa mga kapamilya mo, pila na kabilaw. Okay na, yari na ang ginpagabay ng mano na nagatigulo. Ako si Virinio sa Tagalog ng version. Ako si Virginio, walang sunting taon. Kawawa nga ang sungit ng mundo. Ang ibig ng kapat sa isang sikat na palang sulat. Kung may lumang pa, may kultura, isang probinsya. May kalupan, bandang buwan isip. Ngunit di niya alam, gawin may laman, takot nasasaktan. Marunong magdamdam, harararay sakit parang mapupunin. Hindi ko masakit aking pinipilit. Ngunit di niya alam, gagawin may laman, takot nasasaktan. Marunong magdamdam. Virginio, walang sunting taon. Kawawa nga ang sungit ng mundo. Ang ibig ng kapat sa mistisang sikat, tula palang sulat. At may lumang pa, may kultura, ako isang probinsya. May kalyuan, bandang buwan isip. Ngunit di niya
Okay, no? Umuya, ginpangabay ginambano, no? Malagatigulo, ako si Virginio, no? Sa 1978, para po na mga recording, no? Kung nadumduman ninyo, kadungan-dungan ina sa mga ang bahanon lang na sa ulan hindi ka paping ng bucket, no? Mo isa lang kami sa sinasangpa, no? Isa lang kami ka marketing lang sa Platinum Record Company, no? Mo ang nagaproduce sa kay Nilda Papin, mo sa akon. Galing ang ako si Birinyo na dito lang na ano nilagit sa Luzon, no? At sa Mindanao, no? Mo ina sa tanan kong mga kanta, amo ina ang nagadamo sales, no? Bisa na ko ang net hindi na kadaog sa ako si Birinyo na kay siyempre Tagalog siya yung galing buhay nila din ma-release with Mayo sa Eastern Visayas. Okay na? Ari pagid no, kay gid pangapay pagid din isa kambano no, nagatilod tulungan-tulungan kami sa natong mga record sa 1978. Ini ang bahano nila pangapay gid ng malinong no ang kagabi. Palapit na upalangga imo ako hakson ang matangis ni mga halo sa akong mo itago palapit na upalangga Okay na? Umuyat ko no. Ang paano nyo nagatinulo malinaw ang kagabiho no. Ara na. Atag na natin sa nagpangabay no. Okay, padayon naman kita no. Magabato naman kita na isang pila ka mga shoutout. Gikan sa atin mga kapura. Damo kay salamat tayo pero sa marami mong ambahanon. Stay safe and God bless from Annalyn Manalo. Happy watching. Mayong hapon lang da sa Iloilo watching halin diri sa Helsinki, Finland from Lowy. Happy watching. Okay na. Wala. So, ngaduan lang ka paano ng idulot natin sa inyo, no? Yari, no? Dahil sanglit kayo pa pagit siyang pandemya subong, no? Dari idulot naman sa inyo. Ining isa kang paano ng idulot. Pandemya.
ang adlaw dili na kita napamangkot na lang sa kaugalingon kung saan mo matapos ang atong pag-ulos. Maayo lang ang yara sa Kristo kat alagyan sang bulig sa pigado mga grasya nga gikan sa gobyerno sila gid ang una nga makabenepisyo. Ano ay hanang madangtan nato sa masunod na mga henerasyon kung padayon ining lakat sang panahon makaluloy gid ang mga pamatanon o pandemya nga makasumpa na nagsabuwag sang ambong sa kapawa. Ano pala ang imo tinutuyo sa mga bumuluyo na lubos ang pagbago? COVID-19 na tuman kapintas na naghalin sa butos na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas kay ang mga Pilipino halos na makakibawas. COVID-19 na tuman kapintas na naghalin sa bugos na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas kay ang mga Pilipino halos na makakibawas. O pandemya na labing mapintas, tama na ang pagtampalas sa Pilipinas. Okay na? Ito na. Bilang katapusan naman natin ining dulot sa inyo related ni Giapo no? Sa akong pag-arko sa suyo nga timpo no? Ini Pilipinas ang luwason. O virus ng labintalita nga nagdalas ang kalalatan ang halit mo sa kalibutan ginasumpak sa mga katauhan. Pilipinas gahilibion sana dangtang sang Pilipino
adlaw gabi wala sing mahimo. Kung di matangla sa langit kag magpangamuyo, o Diyos namon nga maluluyo, luwaswan kami tanan sa mga kalalatan. Upod sindi nga ang paano, inatandog ko ang balat yago. Dapat kit mag-iog yun, kag mag-isa ang Pilipino. Magpampugit sa Ginoo, nagkitaan sa pupuhon, sa mapintas nga COVID-19. Pilipinas ang luwason, adlaw gabi wala sing mahimo. Kung di matangla sa langit kag magpangamuyo, o Diyos namon nga maluluyo, luwasan kami tanan sa mga kalalatan. Upod sindi nga ang paano, inatandog ko ang balat yago. Dapat kit mag-iog yun, kag mag-isa ang Pilipino. Mag-ampugit sa Ginoo, nagkitaan sa pupuhon, sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang luwason, sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang luwason. Okay na, kaya wala lang kita sing tempo, no? Kaya diri lang ana kita utob, no? Liwat naman kita sa masulod ng linggo. Batayan ninyo ang mga ipang-upload natin sa atong channel, no? Kaya video na pang kita, no? Ay kita ka-upload sa mga ligad na sumana. Ay, sige lang, kaya at least, no? Ang mga naga-pamlang may ano bla, ang ano bla sang may hilig pala sa mga gitara, ano?
nagpamangkot sa akong kung ano mga dira ko ipad sa inyo, no? Isa-isahon ko lang nakakantang idulot sa inyo para nga dali mo kunan ay i-share ko sa inyo ang ako ng mga naibala sa gitara. Hindi lang ko magkalipat, tuki alam niyo pirmi ang atong channel, no? Pirok Aranista, no? Kaya palihog lang ni hindi lang magkalimot ko mag-share, no, sa inyong mga mga kabyanan man, kasi ito lang kung gustuhan man nila, no, ng mga bisan yung buhay na sa akon sa mga kantan lang ng mga Ilonggo nga para hindi nato malimtan lang mga Ilonggo ng bahanon, no. At least sa pagi sa siningang bahanon, makabulig-bulig makitapang bulig sa mga Ilonggo ng bahanon. Okay, madamo gid salamat. Taga mayong hapon lang sa inyo taon.